Hello, good afternoon. Muli, ito naman po si Kuya Roland. Tayo po ay magluluto po ng sinigang na hipon. At ito po ang mga sangkap na ating gagamitin sa araw na ito. Makikita niyo po, meron po tayong hipon, coarse hipon. Yan po. At meron po tayong luya. Luya. Opo. Sibuyas. Sibuyas. At sili. Ganyan din. Meron din po tayong pamintang buo. Okay. At naglalagay po ako ng mushroom. At isa pa, ito po yung gulay na inaani po namin sa aming garden dyan sa labas. Ang kangkong at kamoting talbos. Okay. Meron din po akong talong. Talong. Eggplant. At hindi rin po mawawala itong sitaw. Ito pa ay sarili kong version. Yung iba po, may sarili po silang nilalagay na gulay at iba pang mga sangkap. Siyempre, hindi po mawawala ang ating pang-asim. Ito po ang ating pang-asim. Okay. Yan po. At sisimulan ko na po ang paglalagay. Ngayon po ay mainit na po ang ating kawali o ang ating kasirola pala. Ayan po. Unti-unti po na pong ilalagay. Okay. Okay. So, unahin ko muna ang paminta. Tingnan natin. At isusunod po natin ang luya. Ito po, luya. Hindi po ako nagbabalat ng luya dahil sustansya po yung luya pag may balat. Lalagay ko na po ang luya. Bakit po kasi may luya? Kasi po, para po mawala po ang langsa. Ang langsa ng hipon o kahit ano paman. Gayun din, dahil kumulo na po ang aking tubig, ilalagay ko na po yung sinigang mix para po ma-absorb niya yung asim. Ngayon po natin. At hintayin po natin kumulo ito. Pagkakulo nito, ilalagay ko po ang talong para lumambot po siya. Pagkulo po niyan, ito po ang talong. Sunod po yan. Okay. At lagay ko na rin po itong sili. Sili.
Yan. Tayo po natin kumulo. Pagka siya kumulo na, saka natin ilalagay yung talong. Okay po, kayo po ay araw ng Huwebes. Alas 7 ng gabi po rito. Okay. At yan na po, kumukulo na po. Kapag ka hindi po siya maasim sa panlasa ninyo, pwede po ninyo dagdagan yung asim. Okay, i-ready na po natin ito. Okay, ito po yung mushroom, iiwain ko lang po sa ng apat. Masarap po ito. Yan, nalagay ko na po yung mushroom sa ating kumukulong tubig. Okay, so ilagay na po natin ang eggplant o talong, no? Para lumambot po siya. Dahil matagal po itong mambot. At isusunod po natin ito. Kakumulo. Pan po natin.
lambutin natin yung talong. Pagka yan po ay malambot na po, saka natin ilalagay yung hipon. Okay, lagay na po natin itong hipon. Tayo natin kumulo. Kakulo po yan. Ilalagay po natin ang sitaw. Po, next. Lagay na po natin itong sibuyas. Po. Lagyan na po natin ito sitaw para pagka kumulo po okay na po ito. Dahil yung hipon po ay madali po maluto. Yan. Pagkakulo niyan, susunod natin ang kangkong at talbos ng kamote. Okay. Napakasarap na sinigang. Dahil yung aming vegetable ay inani lamang namin sa aming garden. Okay, ganda no? Masarap po, may sariling tanim. Okay, pati kamatis, meron din po kami. Meron din po talong, kaya lang di pa po nagbubunga. Okay. Hintayin po natin siya maluto. Kumulo.
Yan po, luto na po ang ating sinigang na hipon. Yummy, yummy. Okay. So, next menu po ang gagawin ko. Ito po ang sinigang na hipon. Okay, so dyan po muna, over and out. At ito na po, ito na po ang ating sinigang na hipon. Salamat po. Salamat po. Next menu na naman po tayo.